Hoy, Emma, sa atin, baka lampalampas ata, maungtan tato. Oo, relax ka lang dyan. Baka panay man tiritats na atan, ah. Relax ka lang dyan. O, di ba? Napintas. Pweste sa baka ng abakoy. Mapagsamantala. Ba? May tatanungin ako. Ano naman na, Jen? Kailan ba magiging tayo? Ang tagal ko na naghihintay. Na mag-aay pare-pareha ako. Oh no! Saw-sawin nga na magapar-pareha ako na ba yung minibus ka? Bumakita ko, lumakay kan, madi ka madanagan. Baka danagan ko, ma. Baka nakalugad mo na. Nyalakid, di ba ako? Pakipot pa eh. Masala nga taga, sinagpag ko na. Tsaka madi ka madanagan, Emma. Nagadong lalaki dito. At tapay ni JR. Ustot ako ng baak. Emma, ako na lang. Naghihintay to. Nagapo, madi ka kaya ta. Bak, tara na sa baba, tapos na tayo dito. Sige. Ay, boy! Dags na mabagbagay. Hala, grabe siya, oh. Tunay niya, nagsuit damit to. Sana all. Sana all. Bak, pintura ka ba? Bakit? Gusto mo, kulayan ko yung buhay mo. Sus, kalukwa natin. Diyan ka matitikas ta. Huwag ka nga mangailang dyan. Tumahimik ka nga. Yung trabaho mo, yung atupagin mo. Oh no! Wilman nga may nataobrang ubrahan kita, apo. Ikaw, Emma, gusto mo rin makulayan ng buhay mo? Uy, sana all! Oo, Siyempre. Ataman ba? O sige, atin eh, Muraya. Nani? Oh, ayan, may kulay ka na. Oo, kisti sa bambaak. Abay, kasta. Akala ko naman yung buhay ko yung kukulayan mo. Bakit yung mukha ko naman? Hoy, agobra kayo no, linampuan kayo. Nani? Abay, dati aglilin ng pungan ng kastoy. Bigay mo, sinukot-toy na sakit ta. Atamang baak, toy tabras, dua ka nita. What? Natali po na, sa ka mo. Sakit toy. Murag ko dua kayo, awag na tayo. Paepal naman to. JR, yelo ka ba? Bakit? Ang sarap mo kasing iumpog sa pader. Ata, kung gunap. Grabe ka naman. Ah, shit. Here we go again. Tunay ni Eman, bigbigat, sumayot. Kagawin doon. What? Sumayot nga bagbagang. Tumutulong lang ako para mabilis matapos. Ikaw naman, rampa ka ng rampa dyan. Uray si Kamot, dito lang ni Baka. Kinanayon ka tuyo. Hi, may train. Nice. Ay, mitring na bagbagang mo ta. Nyangkal, mabising ka manan. Awan dalak merienda. Sila natin may train. Yung di nakita ka, nagsuga ko. Sana all. Ay, ano tayo pinagkita mo itang mabaita? Makan? Makabusog sa pikit kitaan. May train. Anong oras na? Apay. Oras na para mahalin mo ako. Dulamit mo, Uncle. Dimbagay. Gubra kami ditan. Paano makakapagtrabaho yung tao? Dumating ka lang. Nawala na yung trabaho namin. Winman, manaktak ti trabaho ata. Abay naman kapang tuwing. Ate ni na babae, papayaban na ni Manang. Kanti na lang, madi na pa yung malabaan. Nakot ko tatay, nagangso. Bakit kasi inamoy mo? Alam mo namang dalawa lang yung panty ko. Kapag kami nakawarad jay. Ano lang araw dyan, jacket, makang angti, nangsag, kasagat subay. Nakauyaw mo't ato nga babae. Kaslamat na bangbanglo ay panty mo nakamampot-mot lang. Ay, apay mo na nampak, apay nangot mo. May train. Emma, takot man? Ang paybayso?
Ata, ipaglayang diyan, nakangig ka lang pante. Nagano nga pagtutungtungan nyo, kastapan. Ibig sa talaga tama yun. Oh no! Eto kasing babaeng to, papunta-punta pa dito. Papayaban na kangarod ni Manang, kailan pa ka na ipantem? Manual daw lang nga dyan yun. Magnadya yun. Eh ma, kung gusto mo, ako na maglabas sa kandi mo. Yeah, boy. Ang pala mo maglabangkal? Kangiwat mong tupay, madim masabunan, nakalanlanin. Umpisa ba mga babae, sobra ka na, sa tangiwat mo. Kaya mo nga, skin ko tangiwat mo. Oh no! Sige ba? Para manahimik tong bunganga nito, kala mo kasi manok, putak ng putak. Uy ma, huwag mong kinakayang si Mitreng. Mamahalin ko pa yan. Araw-araw magkasama sa palanitan. Ang bilis naman magbago ng panunot mo. Kanina ako pa lang yung gusto mo. Nakakita ka lang ng malaki, nagbago na yung panunot mo. Siyempre, doon tayo sa pinagpala para pagpalain din tayo. Laki talaga ito na. Tal na kayo man, tas tama titungtungan yun. Nyamot ni Bakmut, kaslamat na experience naman. Here we go again. Sa man tinakita mo na, kahit mga para manang ka. Oh no! Nay, bak! Pinakatagaw na pailan! Sige man, Uy, sana all! gintuturod, kasla kaya mo. Kaya ti babae nga na ang sig. Kaya mo lang bulbulgar, ti pagbagiyaw. Eh di, ayaw mo na rin sa akin baak. Kasi naangsig ako. Eh ma, kahit ang sig ka, gusto kita. What? Nyakot ng kulon, pig sa tama. Apay kahit mo tangsag. Uri ng silbi na, basta gid-inite ka rin. Sarding nga man ata tungtungan na yun. Ako brato yung lantan, kababay mo kin Andres. Okay. Won, tumawag ni Manong ko. Asadog ka nagbakasyonan, sungasi kayo. Partak-partakan nyo tiyag trabaho. Tabago sa mampot ko, nalpas yun. Hoy, niya. Kinuha ko makinangiwat mo itong mulong ka. Diado ng brata yun. Kaya nga, putak ng putak, tumulong ka naman ah. Kaya tangiwat na lang mitang muna nga paganahin ata. Ano mabalin ko, tumawag ni Manong ko, siya ka na tagabantay ito'y. Ana, gubra kayo na. Bantaan kayo. So mga kaseta, magalasa na magpintor. Nilakit din ang kulon. Sika ba, the problema? Nani? Sikat yung problema. Diyan mo obra nga na siya at magkita. Bak, agkalinlinduusan ka sa tapagdugtugawa mo na. Ato yung matmamatrin, sumampat lang, may chipwera ako. Oh yeah, sa pali may tatag pintura mo, madi mata si Mingtong. Nani? Ayan. Bak, manual daw ton siya mitoy bago malpas. Malpas ko kumati talo daw ato yung nigkinwar. Tapos da kamay, mga 5 days pa yun. Bak, kahit mo tulungan kan, tanaparpartak na malpas. Mabalim mitlat tanging grenderik pala tangiwat mo ata, madi ka nga tumarabita. Papansin ka lang ni Baka. Siya lang talimina. Makasuyang arod tarupam, nakalanlanit pa. Oh, ikaw na dito, nawalan na ako ng gana magtrabaho. Uuwi na lang ako, maglalaba ako ng panty ko, nakakaya naman sa'yo. Gawid mo lang gaya mo. Women. Bak, di na tipinturaak. Matangiwat mo. Agitin eh. Nagus na ko pa eh. Apay kasta ka bak, nagatap ka ti babae, kamanukan kan samot. Shorty mo ni Baka. Hindi magulog makasawa. Pakibibiyangan mo yan, apay si kadasawa mo. Oh no! Ampay nga rod, kaya mo asawang kan, tamalpas ta kinabakmon. Women. So, sejak kaya ti tarabita, tsaka matigkayat mo mininuma kita magdildilaw kanya. Apay madim kaya tikas jay, gamin nagkasakit ka, siyak tagtrakan kinyam. Apay matarakon na kagajay ka inumam nga rod. Nagmalas ka mga babae. Nakadumos na daam. Para pinaapat ni babae. Susi ka habang nasa papayag, panunod ka na laingon.
Trabaho taman na tan. Problema kayo, kinabaho ko yun.